Naway ang mga biyaya na ibinalik nyo po. Siksikliglig, umaapaw, walang sukat kalagay ang ibalik sa inyo ng Lord. At pagpipray po natin ito para ang Diyos po maluwalhati sa mga blessing na po ito. Sige po, pagpray natin ang mga banal. Salamat po sa biyayang ito na pinagkaloob ng bagamat di namin sila mga kilala, Lord. Inagamit mo sila para matugtungan, masuportahan ang karamdaman ni Brother pa sa aking asawa, Lord. Dahil minsan, Lord, kaya ayaw niya mag-hospital kasi niisip niya ang gagastusin. Ano po kami, Lord, sapat na pera para sa pangtustos dahil alam mo naman, Lord, malas ang bahay namin. Hindi nga matapos, pero salamat sapagkat may ginagamit kang mga may mabuting kalooban magpala sa pangangalangan ng aking asawa, Lord. Ibalik mo ito sa kanilang buong pamilya. Siksik, ligling, mapawalang sukat ka, Lord. Salamat po, O Diyos. Sa iyong papuri pa sa salamat. Pangalan ni Jesus. Amen. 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 Thank you, Mrs. Paas. Maraming salamat din. At tuloy lang. Oo, magpakatatag ka lang, te. At pagpipray din po namin, no, si Brother Paas. At syempre si ate. So, thank you so much, ate, ha. Thank you si, ayan, si Mrs. Paas. Salamat po. Pasalamatan ko buong pamilya ni Kuya Balatid. Galing na prab. Dahil sa kanila, alam ko nakilala si Brother Paas bilang Brother Paas ng YouTube sa pamamagitan nila Kuya Balatin at Kalinga Prab. Salamat po sa inyong pamilya, sa buong Magdubang Family at sa buong Team Kalinga. Nandyan po nakasupport palagi. Salamat sa inyong mga prayers, support, financial, sa prayers, sa encouragement sa kay Brother Paas at wagay sa salamat po ng marami. God bless you. Ayan, at nandito tayo sa bahay ni Brother Paas. Ayan, no, si Mrs. Paas. Siyempre, kasama natin ang Team Brooks. Ayan, o. Kahit sa oatmeal, lugaw. Ngayon, ano na siya yung... Kahit yung oatmeal, di na inatanggap ng... Yung insure, saka pro-sure yan. Naka, na, ano pa insure. Ang dami na niyang insure na nabili. Pro-sure. Pero yung mga lugaw, mga kanin. Oh, hindi na nga ito. Malambot man at malambot yung kami magsaing para sa kanya. Tapos, nag-herbal siya, te? Yung barley, tapos yung mga guyaba, yung bayabas, halaga kami, yung malunggay. Sabi ko nga, mga pagkakain ko, mag-ibiblenda kita ng saging. At nagpunta pala kanina, pag alis namin si Jill, mag-meda lang saging. Sabi ko, ibiblender kita pagkakain ko. Pero mas maganda yung guyabano sana. Kasi pang cancer, ano talaga yung guyabano? Nilalaga kami yung guyabano. Yung kahit na yung ano niya, prutas niya din, yan mo lang. Hindi naman niya nga ano. Dati nag-blender na ako noon yung guyabano yung ano, prutas. Mabili na pala gusto niya may dragon prutas, gano'n. Oo, pwede dragon prutas. Bibi! Kain ka, Bibi! Kasama natin si Mrs. Paas. Sige po, Mrs. Paas. Ayan. Ayun na lang kami ng lunch kasi nga late na kami naka-uwi. Naabutan natin sila. Maglilipat na pala kayo sa September, first week. Ayan. Dapat 5 kasi ano yun ang ano namin dito. Pero gusto nung kapatid ko Sabado kasi pupunta galing Kamso. Ah, okay. Tatulungan lang kasi. Tatulungan kayo maglipat. Ayan. Tulungan din natin sila maglipat. Magiging magkapitbahay na tayo doon. At bali anong ano Mrs. Paas? Ayan si Mrs. Paas. Anong result nung ano? Ano daw sabi nung kaibigan namin doktor, cancer stage 1. Stage 1 colon. Oo. Sa colon. Colon cancer pero stage 1. Yung doktor na inano namin nag ano noon nang endoscopy, hindi pa man namin ano, kaya plano na namin dalhin baka bukas sa Naga. Sa Naga kasi pero kakumatingnan na kayo parang na lala na ano. So sa prayer nga namin na huwag naman na sana ma-operan kasi mahirap talaga pag ma-operan ng katawan. Hirap na kumilos, hindi bawal mapagod. Kasi ikaw din, te, ano ka din diba? No, pero nga yung bukol ko. Mag-ano baga ako, stage 3 nga yung sa cancer. Pero yung cancer mo, te, okay na? Biyaya ng Diyos, yung last kong mag-ano, pero gusto ko pa rin mag-regular check-up.
last April pa man ngayon, yung pinakaano ko na doon kasi nagpa-CT scan ako, negative yung sa ayun. Sa breast, pero yung sa lungs ko, pulmonary kasi yung dati ako may lang ko yung lungs talaga. Ano ko, pero prayer na lang gumaling ito. Pag-pray natin, no? So si Mrs. Paas ay si Brother Paas ay talagang dinapuan talaga ng dalawang sakit, no? Magkasabay pa kayo ngayon, no? Si Mrs. Paas noon yung breast cancer, no? Pero ngayon medyo okay na. Natanggal na yung bukol. Yung unang talagang tinanggal sa akin yung pinakabukol, yun ang inanuhan naman ng biopsy. Kaya yun ang result. Stage 3 cancer. Stage 3. Yun nga, yung kapit ako sa Lord, panalangin, tapos regular man check-up ko, tapos yun nga, yung pinakalas ko na. Pero, glory to God po, kasi bawat check-up ko, normal naman yung sa blood ko, tapos laboratory ko, normal. Tapos, pero yung doktor kasi ng surgeon, gusto talaga ay, yung surgeon ko, gusto talaga akong ikimo at ipatanggal yung breast. Pero sabi ko, hindi, kasi ang ano ng Lord, ang ano ako ng Lord sa akin, ako'y pinagaling na niya, kaya by, sabi ko, by faith and prayer ka ako, ay, ano, magaling na ako. Kaya, ayun, nung ano na, na sabi ko, bawat check-up ko naman, negative naman ang result, tapos yung laboratory ko, negative. Tapos nagbaba ko CT scan, ultrasound muna. Negative din. Pero sabi ng surgeon yung doktor, di man daw yung nakikita sa loob yung ultrasound sa ibabaw lang. Kaya negative. Sabi ko, doktor, ano pa pwede ko ngayon para masure ko wala ng cancer. Kasi siyempre, mag-aalala ka rin. Kasi minsan pag napapagod nga ako, nasakit talaga yan na kirot. Tapos, sabi ko, doon pwede ba ako mag-request, gusto ko mag-CT scan. Sabi na, sige, sabi na, pa-CT scan, kabigyan kita referral, saka bago ka-CT scan, creatinine. Dapat pag okay yung creatinine mo, matutuloy CT scan mo. Pero pag hindi, papanormalin natin. Biyaya ng Diyos, normal yung creatinine ko, kaya natuloy ako mag-CT scan. Nang lumabas na, yun po, sabi na, doktor, ay okay naman sa ano po, sa breast. Pero nung time na yun, eh wala pa, hindi pa ano si Brother Paas, hindi pa siya ganyan, wala. Okay pa siya. Ano po, nag-start kasi siya ay February, pero parang... Ano ito lang February? Pero parang light lang ba siya na nawawala ng gano'ng kumain, tapos... Tapos yung CT scan ko naman, April yun, kaya kumbaga, bago pa lang. Habang akong nagpupunta sa surgeon ko, sa may... dito sa provincial, sa naman sa kay Vicente Isabel na doon siya kasi nga nag-check up na din siya nung time na yun. March, April, March nga, March tapos. So bali nagsabay na kayo, March, sabay April. Nagsabay na, April siya. Siya dun sa kabila, ako naman dito sa kabila kasi magkabila na yung hospital na yun eh. Kaya, yun, nung time na yun, malakas-lakas pa siya kasi nakakakain-kain pa siya. Kasi ano, kumakain pa siya. Nakakain pa siya. Tapos nung time po baga na magpapasama ba sila, sabi ko, pinararamdaman ko na, huwag ka na sumama kasi mapapagod ka. Kasi may gustong-gusto man niya. Pagbalik niya, sabi ng pag tinatanong ko doon, okay naman siya, nakakakain pa kundi-kundi. Tapos, nung dumating, lalong pumayat. Kaya, sabi ko, bakit ka namayayat lalo? Sabi ko, kami. Eh, ngayon, hindi na talaga siya nakakakain. Tapos, dun na kami, sabi ko, ayaw talaga niya magpa-induscope sa gastro-doktor. Sabi ko, paano natin malalaman? Kasi lalo ka nang pumapayo at pumapayat. Sabi ko, mawa ka naman, huwag mo pa ba yung sarili mo? Ano ka lang, siyempre, inisip. Kasi nung una, ayaw pa niya magpa-check. Ayaw talaga, ayaw niya magpa-gastro kasi. Ay, nag-inform na kami by May. Sa kakawa ang mahal kasi ng pinapiprepare, 40K. Eh, wala naman kami ganun kahalaga. Kaya sabi na, hindi na, babalik na ako yung kaibigan namin doktor. Check up naman siya ulit. I-inti naman yun. Inanus na siya, in-endoscopy. Hanggang dito man lang pala yun kasi i-inti lang siya. Dapat yung sa loob. Sa dito ka? Dito ka. Di, yun na nga, inirisitahan siya. Halos isang buwan daw yung resita. Nung iniinom naman niya, lalong nagkikirot. Tinigin niya kasi wala nang konti-konti man ang nakakanya. Kaya sabi ko magpa-endoscopy ka na sa gastro, dapat kailangan mo. Tapos inquire, wala man kasi nga kami dito alam na gastro. Nag-inquire kami sa Leyonde. Ay, July 12 na yun.
ang schedule ba dyan, July 23, sabi ko, magpanaga na tayo, sabi ko, huwag na natin yung intayin, kaya doon na kami. Kaya napunta na kayo ng Malaga. Kaya yun, pagka ano, chinig up siya, ang schedule niya, yun na pinabalik kami, after 2 days, saka yun, na-indiscope siya na yun, ng ating resort, hanggang na, yun na po ang resort. Ito, Mrs. Paas, may nagpaabot po sa inyo ng tulong. Siyempre, pasalamatan muna natin yung nagpaabot ng tulong. Ito pong 5,000. Ayan, bigay ko po muna yung 5,000. Ayan. Ito po, 5,000 po ito. Galing po ito kay Tita Heidi ng Trusa Family. Ayan, thank you so much, Tita Heidi. Trusa Family, ayan. Bigay natin kay Mrs. Paas. 5,000. Heidi, sa Trusa Family po sa iyong biyaya na... para sa sa pagpapagamot ni Brother Paas, talagang kami nag-uura na po kasi nung last week nga po talagang akala namin iiwanan na talaga kami ni Brother Paas, pero may plano pa talaga ang Diyos sa kanya. Nagkataon pa man po nun na sila Kuya Bala sa Cebu, kaya sabi ko wala kaming matatawagan para dalhin sa ospital yung kapitbahay namin, kapatiran, yun na po ang tinawagan namin. Kaso ayaw naman na nga niya, talagang ayaw. Sabi ko, huwag mo naman ka kung kaming ganituhin na ayaw mo magpa-hospital, tapos ganyan ka na. Tapos, alam, hindi na po, mag-pray na lang kayo, mag-worship. Yun na lang po ginawa. Kaya, biyaya ng Diyos, nakasurvive po siya at, ayan ngayon, nandyan pa siya. Kasi nung time na yun, talagang iyakan na kami mag-ina. Kasi yung dami na niya sinasalita. Sabi ka niya, kayo na lang bahala sa bahay, di ko na maabutan ang paglipat natin. Sabi ko, di ba nga tayo kakalipat? Sabi ko, huwag ka naman ganyan, sabi ko. Tapos yun nga, sabi nga niya, love you Ling, tandaan mo yan, mahal kita, mga anak, kumalin yung mama niyo. Ayun. Hindi, ayun ang Diyos nandyan, pero ngayon, kakara-obserbaran ko siya. Lahang kaunting kibot niya nang hihina. Kanina nga pagdating namin, bibihis ako at magbili nga ako ng ano, sinabaw. Gusto niya may sabaw. Ayaw din, di na nainom. Di na nakain. Tapos, bibihis ako. Ang hihina siya, umiga, maputla. Sabi ko, ano, okay ka lang? Sabi na, okay lang ako. Ano, magtimla ka na ng gatas, kakain tayo. Hindi na. Mga anak ko man, sabi ko, tulungan mo si Papa ilumabas, initing ko yung sabaw para makakain. Ayan, di nga nakain, maya-maya nagpasok na ulit. Mahina na daw kasi. Kaya sabi ko, huwag ka naman ganyan, lakasin mo naman ang loob mo. Sabi ko, kailangan ka pa namin, ng anak natin, nag-aaral pa. Ayan, tapos ito naman, Mrs. Paas. Ayan, ito bigay naman to ni... Mama Mern, no, yung nagbigay din ng pabigas sa ano, Manili. So Mama Mern, ito po yung pinabibigay yung 3,000. Ayan. So bali 8,000, Mrs. Paas. Ayan. Ito. Kay Mama Mern po galing. Mama Mern, no, si Mama Mern. Salamat po Mama Mern sa yung blessing po para sa kay Brother Paas. Malaking tulong na po ito kasi sabi ko nga sa kanya, bukas baka dalhin na po namin ulit siya sa doktor po niya, sa gastro doktor. Kasi na-observe ko mula nung nangyari po yun sa kanya. Every night po parang nararamdaman ko yung panghina ng katawan niya. Eh sabi ko parang ayaw ko nga niyang pumunta doon kasi sinasabi niya gagaling naman siya. Sabi ko magagaling ka nga, tapos pag minsan... Kasi nakikita ko lang, mamumutla na. Kaya sabi ko, umupo ka nga kasi nakahiga lagi. Pinapaupo namin mag-ina para hindi siya lagi. Kanina nga, umiga na naman, gumanyan na siya. Kaya inawakan ko siya. Sabi ko, dalo nga si Papa paupuin ito. Tapos yun, pinatulungan ko nga lumabas. Sabi ko, pakainin natin ng kanin may sabaw. Mm-hmm. Ayan, te. Pagdasal na lang natin na gumaling tuluyan si Brother Paas at maraming salamat sa mga sponsor. Especially ayan kay Tita Heidi ng Trusa Family. Ayan, Trusa Family, salamat. Tsaka kay Mama Mern. Ayan, inabot na po natin. Bali, 8,000 po yung binigay natin kay Mrs. Paas. Ayan, mensahe na lang Mrs. Paas sa ating mga butihing sponsor. Salamat po sa mga butihing mga sponsor po kay Family Trusa Family po na nagpabot po nito para kay Brother Paas, aking asawa, at kay Mama Mer. Mama Mer. Mama Mer na
nagkaloob din po para sa kay Brother Paas at malaking tulong po ito at ang Diyos na po magpala po sa inyo sa kabutihan ng inyong mga puso po at naway ang mga biyaya na ibinalik nyo po siksikliglig, umaapaw, walang sukat kalagay ang ibalik sa inyo ng Lord at pagpipray po natin ito para ang Diyos po maluwalhati sa mga blessing na po ito. Sige po, pag-pray natin namang banal. Salamat po sa biyayang ito na pinagkaloob na bagamat di namin sila mga kilala, Lord. Inagamit mo sila para matugtungan, masuportahan ang karamdaman ni Brother pa sa aking asawa, Lord. Dahil minsan, Lord, kaya ayaw niya mag-hospital kasi niisip niya ang gagastusin. Na po kami, Lord, sapat na pera para sa pangtustos dahil alam mo naman, Lord, malas ang bahay namin, hindi nga matapos, pero salamat sapagkat may ginagamit kang mga may mabuting kalooban magpala sa pangangalangan ng aking asawa, Lord. Ibalik mo ito sa kanilang buong pamilya, siksik, ligling, mama, walang sukat ka, Lord. Salamat po, O Diyos, sa iyong papuri pa sa salamat, pangalan ni Jesus. Amen. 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 Thank you, Mrs. Paas. Maraming salamat din at tuloy lang. Oo, pagkatatag ka lang, te, at pagpipray din po namin, no, si Brother Paas at syempre si ate. So, thank you so much, ate, ha. Thank you si, ayan, si Mrs. Paas. Salamat po. Pasalamatan ko ang buong pamilya ni Kuya Balatin at Kalinga Prab. Dahil sa kanila, alam ko nakilala si Brother Paas bilang Brother Paas ng YouTube sa pamamagitan nila Kuya Balatin at Kalinga Prab. Salamat po sa inyong pamilya, sa buong matubang pamilya at sa buong team Kalinga. Nandyan po nakasupport palagi. Salamat sa inyong mga prayers, support, financial, sa prayer, sa encouragement sa kay Brother Paz at wagay sa akin. Salamat po ng marami. God bless us po.